As in the vlog. Be! Taga-bukid yun na, kinalulho. As in the vlog. Sige ang papa. Ato tao? Wala sa kabukli, pwede? Wala yung sa akin. Todo, ano sa nice, single na wireless, pero wala ni. Nandun yung single na wireless. 1.6. 1, 2, 1, 1. Ano mo ito ba nila? Eh, Rida. Ito. Ah. Ikaw? Iya to bang? Wireless lang. Iya to bang sa inahan? Kasi mag-wapo Ako ba? Parang 1.6.